So, nabalatan ko na. Ayan, hiwain na natin ng bilog. Circle. Yan guys. Sa mga nanonood po sa aking channel, Proud Ilocana, please subscribe po. At huwag kalilimutang i-share at i-like din. Para updated kayo sa mga susunod pang may upload na video. Alright, pwede na natin i-gisa guys. So, yung mga kailangan natin na sangkap, ito lang, kamatis, garlic, onion, then, itong konting karne lang. Itong karne na, isasahog ko, yan, na roast yan. Pero kung wala naman kayong karne, pwede tinapa. That's lang talaga, original na sahog ng mga Ilocano. Ganyan, tinapa. Kung walang tinapa, pwedeng sardinas po. Okay. Papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, eto. Tapos na mga kapatid. Nahiwa na. Patola. In Ilocano, kabatiti. Kabatiti. Titi. So, mainit na guys ata yung natin, kalan. Lalagyan natin ng konting mantika. Ayan, konti lang. Then after that, mauna itong karne. Pero mas masarap guys pag tinapa. Seriously, as Ilocano. I like tinapa pero wala kaming tinapa. Ayan. I-stir lang natin siya hanggat mag-brown. Ayan. Medyo brown na guys. Tapos, ang next na ilalagay is yung garlic. Kapag napapansin nyo guys sa mga niluluto ko, may mga kamatis, di ba? Kasi ang kamatis, yung kasi nagbibigay ng kulay. Tsaka, na rin, flavor. Data, pisikreto na. Naimas, tiluto. Adamat kasi ng kulay na. Then, you have to put tomato. So, nag-brown na yun. Pwede na ilagay itong onion. Ayan. Amoy garlic talaga. Amoy bawang.
ilagay na natin yung kamatis. Ganyan lang guys. Very simple to cook yung mga dishes ng Ilocano. Saka natin ilalagay yung patola. Kabatiti. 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 Ayan guys, pwede na oh. Oh, ayan. Kaya ilalagay na natin itong patola. Kabatiti. Mix natin. Diba maganda? Maganda yung itsura niya guys no adda ti kamatis na. Kadungamin ti kamatis ko kay garden. Diba? Parang ano siya, parang sardinas ang dating. Yung sahog niya. Ayan. At lagyan natin ng kunting black pepper. Kunti lang. Paminta. Tapos yung ginagamit ko na vegeta dito. Yung magic sarap kasi allergy ng anak ko yung may itlog. Kaya ito yung ginagamit. Maglalagay po tayo ng kunting tubig. So, pwede na natin takpan guys. Within 3 minutes, pwede na yan. Napakasimple ang luto ng mga Ilocano. Ayan. Kabatiti. So, ayan. After 2 to 3 minutes lang guys. Ayan, oh, luto na. Okay. Ayan, luto na guys. So, sarap. Pinoy na Pinoy. Ang dating. Guys, luto na itong ulam. Patola. Kabatiti in Ilocano. Ada ka na pa guys, may isang luto na ti kabatiti. Yung lalagyan mo siya ng sutanghon with sardinas. Pero hindi ko pa kasi na-try dito. Ita-try ko next time. Nya kabatiti. Nga da kamatis na. Ken basit na karne na. Ayan, sarap na yan guys. Oh, di ba? Simpleng luto. Ayan, ranak ah. Hindi ko masyadong namimiss ang Pilipinas kung about sa mga food po guys. Kasi karamihan nandito na rin.